Samantala, Miss Universe Pangasinan candidate Rose sa Albania, inaming dating naglilinis ng bus bago maging beauty queen. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Isang inspirasyon ngayon ang kandidata ng Miss Universe Pangasinan na si Rose Ann Carino Albania. Matapos niyang ibahagi ang kanyang kwento kung paano niya ginamit ang takot at hiya bilang sandata upang iahon ang sarili at maabot ang kanyang mga pangarap. Madalas sumama noon si Rose Ann sa kanyang ama na kilala bilang balbon sa paglilinis ng mga bus upang makatulong sa kanilang pamilya. Isang karanasan umano na matagal niyang itinago habang unti-unti siyang pumapasok sa mundo ng beauty pageants. Ngayon, buong tapang na niyang tinatahak ang entablado bilang Miss Universe Pangasinan. Dala-dala ang kwento ng kanyang pamilya at ng kanyang pinagmulan. Dahil dito, marami umano ang nagugulat at tuwing kanya itong ikinukwento. Si Katume anak ng balbon, dating Mimila yung manlilinis na bus, si Katunaitan, Miss Universe la. Kaya sa tuwing naririnig ito ni Rose Ann, may halong saya at pagmamalaki sapagkat patunay ito kung gaano nakalayo ang kanyang narating. Marami naman ang nakantig sa kanyang ibinahaging kwento. Isang paalala na ang tunay na kagandahan ay makikita sa gitna ng mga pagsubok at sa bawat pangarap na maaabot ng sinumang may lakas ng loob na yakapin at ipagmalaki ang kanilang pinagmulan. Mula sa IFM Dagupan, buong suporta at pagpupugay bilang kinatawan ng Pangasinan sa Miss Universe Philippines. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.